pagdadakilay sa ating pinakamalapayang Sus. And the full honor, galang po sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Stadal Presged, sa mga pag-alala, inuwang turo, ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina C. Almeida Presged, at sa lahat maminamahal ng kanilang mga anak, ating beloved Almeida children, at maging sa lahat ng ating mga iniibig, maminamahal, ating mga kasama, kapiling sa mga oras to, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal, ating mga iniibig din po, ating mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po, ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Nier at katuwang kanilang mahal na anak ni Beloved Sister Divine Nier. Praise God, at sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan man baguan, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa mga oras to maminamahal, at maging sa lahat ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang hapon na po sa mga oras to sa mga oras to maminamahal. Tayo po maminamahal magsasagawa maminamahal ng ating pananambahan ng midweek service. Praise God. Dahil nag-adjust tayo maminamahal dahil meron po tayong gaganaping maminamahal, anniversary maminamahal ng pag-aalala sa Talipaw Hulu-Sulu Anniversary Peace Mission. Praise God. Na doon maminamahal na tayo nakilala maminamahal kung gaano ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapayang Sus na talagang totoo maminamahal ang Diyos natin ay buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. At na rin maminamahal na muling masasaksihan niyo po ang timbang gawain dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Na rin maminamahal na sa pagpupuri maminamahal siyang awitin at pagbuburi ng malumanay na awitin, muli nating imbitahan ang matamis malapasensya ng ating pinakamamalapayang Sus na rin maminamahal na siyang nagpapalakas sa bawat isa sa atin sa pananampalataya. Praise God. At sa pagpatuloy ng bilgawain maminamahal, masaksi niyo rin po ang iba't ibang mga buhay na patotoo ng ating mga beloved kapatiran. Praise God. Kung paano kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapayang Sus, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng malubhang mga karamdaman, nilutas sa kanilang mabibigat na mga problema. Diyan sa pagpapahayag ng mabuhay yung patuto, diyan nyo po masasaksihan yan. Praise God. At sa pagpatuloy ng balgwain paminamahal, narin din po ang awitin ng Beloved Finest Choir na muli nating dadamahin ng matamis mahal presensya ng ating pinakamamalapayang Sus. At sa pagpatuloy ng balgwain maminamahal, narin din po papaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagi at handog maminamahal ng lahat ng mga Kristiyano na sumusunod at 100% na nagbibigay na mas higit pa ang kanilang pinagkakaloob sa ating pinakamamalapayang Sus ay dito pinagpapala ng ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. Nandun maminamahal, masaksi niyo rin po ang huling yugtong balang gawain. Praise God. Yung pangangaral ng balang salita, maminamahal, sabi ko nga maminamahal, kung literally tayo kumakain ng mga pagkain, nakakabusog, maminamahal, nagpapalakas ng ating mga pisikal na pangangatawan, maminamahal, kinakailangan din po ang ating spiritual, kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. Upang ito maminamahal, nariyan ng Praise God, ang mga pain, gawa ng kaaway, maminamahal, ay ating mapaglaban dahil may kapangyarihan tayo na nagagaling sa ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. Nasabi ng ating pinakamamalapayang Sus na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagagayan ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lahat tayong namamalas na malapit tayong araw. Yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. Na rin maminamahal sa iba't ibang dakon ng ating bansa. Talagang maalingaw-ngaw, maminamahal, mga digmaan, praise God. Yung mga grabing mga dilubyo na bagyo, maminamahal. Yung mga tanda na yan, maminamahal ay malapit na at napipinto na talaga pagbabalik na ating pinakamalos. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano, maminamahal? Kinakailangan ay magpakainit na sa paglilingkod. At nandoon maminamahal upang dumating ang oras, tinakdang oras ng ating pinakamamalapayang Sus. Nariyan maratdan tayo na say maminamahal, sabi nga, nandun tayo sa kalooban ng ating pinakamamalapayang Sus, anumang oras, praise God, tayo madagit at makasama sa piling ng ating pinakamamalapayang Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Sus, praise God. Kaya sa mga oras na minamahal, kung paano ito ay pinag-ingatan na pinarating na malhati ng ating pinakamamalapayang Sus, praise God, ay ganun din po maminamahal, tayo na mag-start na, mag-umpisa na, manalangin na, maminamahal, praise God, at magpuri sa ating pinakamamalapayang Sus upang sa lahat ng ating mga beloved kapatiran, hindi lamang dito maminamahal, sa lahat ng mga nag-adjust, maminamahal, ng ating banal gawain na itinoon sa Martes, maminamahal, ating midweek service, na pansamantala, maminamahal, lahat ng mga kapatiran maminamahal, sila rin po maminamahal at pag-ingatan ng ating pinakamamalas. Kaya hiniling ko po sa lahat ng mga narito na, tayo po ito maminamahal,
At itaas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamanalangin na tayo, Praise God. At magkaya sa ating manalangin, hallelujah. Dakilang pagpala po ng Ama, Diyos, sa mga oras na lang pinakamamalaking sus. Narito kami sa mga oras na sa balang harapan. Nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran na pinag-ingatan po sila sa kanilang pagbibiyahe. Narito sila, malapay Jesus, na narito kami sa iyong banal harapan. Nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba kami ng habag. Kapatawaran sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ang bawat isa sa amin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay susugasan mo kami ng indugo. Numagos din sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain ko po sa pangkalatang panalangin po namin ginagalang Evangelista Pastor Willis Almeida, Persgad. Narito kami, malapay Jesus, hallelujah. Langisan mo po, sinasama po namin, langisan po ang bagay itong balgawain sa simulahin, hallelujah, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ang Majipol Song, Solemn Song. Darihan na bilang daloy ng matamis sa balang presensya, i-unite mo lahat ang mga papuring awitin, aming iaalay sa iyo sa mga oras ito, malapay so pang bilang daloy ng matamis sa balang presensya, dahil ng matamis sa balang presensya, siya nagpapalakas sa bawat sa amin, malapay Jesus, hallelujah. Darihan din po, langisan mo rin po, hallelujah, lahat ng papahayag na mabuhay ba ito ng mga kapatiran, kapag mabigay ng mga patotoo, ang kanilang ihahayag, upang sa lahat ng mga nanonood, lalo na sa nanonood po sa YouTube, sa Facebook, na aming mga mabaguhan, mga manunood, malaping sus na yung banal gawain, sila rin po ay makumberte at nariyan kung saan mas sila malapit ang banal gawain, sila rin po tumungo at makasama namin sila sa pagpupuri sa iyo, malaping salin. Nariyan din po, dinadalayin rin po namin, hallelujah. Malaping sus lang isang rin po, ang papaliwanag po, hallelujah. Sa awitin ng Mabilawod Finest Choir, i-anoint mo lahat ng aming mapapuring awit, halpain sa bilang daloy ng matapay sa balpasensya. Langsan mo rin po ang papaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagit handog, ikaw po magbigay ng matalata, kanilang mga sasambitin, upang sa lahat ng mapakinig, lalo na sa matitigas ang puso ng aming mga kapatiran na nariyan hindi po nakakasunod, ay sila rin po yung makumberte at nariyan na sila yung magbigay ng kanilang tungkuling kasampung bahagi at handog at sila yung magmana ng buhay na walang hanggan at dito pa lang sa lupa, pagpapalain po sila na masigit pa sa kanilang mga inasama o pagpala. Langsan mo rin po ang huling yung banal gawain ng pangangaral ng balsalita kung mabibigay ng misahi ng aming pag-aaralan halila sa hapong ito, malapit sa bawat ikatatatag ng bawat pananampalataya sa amin, malapit sila. Sama mo kami sa iyong pagpupuri, sa umpisa hanggang sa matapos, malapit susa, sama-sama sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa una't pangkalatang panalangin ng Pastor Benyu. Kasaut! In Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yung praise God. Sa mga oras na may minamahal, tayo po yung mawit ng malumani na awitin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalag ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na desiring nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga.
ang katapatan mo, O Diyos. Dakila sa lahat, as we God obey your Spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong Diyos umiibig. Kain ng pangmasdan ng kanyang danawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig. Pagkay ng pangisda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Kain ng pangmasdan ng kanyang danawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin
sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagapit ang naunang pumanaw upang di na muli pang magkahiwalayan. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Kay nang pangmusdan ang kanyang hanapin, Diyos ang pinupuri natin. Ko'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuglo. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya sama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Kay nang pangmasdan ng kanyang handawin, ang Diyos ang pinupuri natin. Ako'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw upang di na muli pang magkahiwalayan. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Okay na pangmasdan ang kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri na. Ko'y masaya sama ko kay tanging sa Diyos umiibig. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang ipinanganak na akong muli. Si Jesus sa akin tumubo, ipinanganak na ako muli. Ngayon anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Anya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo na nalit siya. O ipinanganak nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos, ipinanganak na nga
ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Hanya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanali siya. O ibinanganak na ako muli. Si Jesus sa akin tumubos. O ibinanganak na ako muli. Iyo'y anak na ako ng Diyos. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatapang ko pa hindi upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Tatapang ko ba o hindi upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung titiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible, magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na
kaibigan ko, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Masok siya sa puso niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw sa Jesus. Alam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya, at laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na
pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan nada mo, lumapit ka lang kay Kristo. Ling mo ang bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagkasama na ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan hinasiyo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagkasama na ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagkasama na ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga ko si Kristo nagsama. Tulahin ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadiliman ng puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat araw na gawa ng pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nagsama. Siyang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang buhay. Ang dugo, punong-puno ng gulahan. Ulap man ay dilim at gabi may umaga pa ang dating ng dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kasila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nagsama. Tulahin isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang natama ang
pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siyang tanging daan, ang katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglim at gabi may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling. Siyang tanging daan, ang katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglim at gabi may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling. Siyang tanging daan, ang katotohanan. Sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling sa lahat. Pagkay ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at kasigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Pagkay ganda ng umaga ng iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing sa kadilim ng puno ng hirap, pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na iyong kasama. Siyang tanging daan, ang katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Dahil si Kristo ay kapiling. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat di ay mayamay ipamana sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi Kanya papabayaan. Pagkat siya nangako, hindi Kanya iiwanan. Hallelujah. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Di magtiwala buong puso't kaluluwa. Ang tanging saksi Kanyang papuin sa'yo. Kaya ang haguluhan ay laganap sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang napili. Ngunit di ka dapat matag kung ito may mangyayari. Ito ay lang ng Kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo.
Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tatak sa musikan papuin sa'yo, manampalataya na nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na tiyak ay para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso ganyan ang papawin sa'yo. Napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasing, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa vida. Napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatian, di nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap pagpuri, kay sarap umawi sa Diyos na sa langit. Hinipon niya tayo upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasing, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, hindi ba laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatian, di nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama sa langit. Hinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Oh, search me, oh God, and oh my heart, try me and oh my door, and see if there be some big and reason be. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Who serves me, oh God, and oh my heart, by me and oh my Lord, and see if there be some reason be. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan.
Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marangal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marangal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatnubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Sulhalin, may kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan, kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritong Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, sulhalin sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Hallelujah. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritong Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo'y bumawi at magpuli sa habang buhay. Siya'y tunay sa talim. Halina't sama-sama tayo'y bumawi at magpuli sa habang buhay. Siya'y tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wagas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay. Siya'y tunay, o napaka-buri mo sa akin. Hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Dakila sa salamat ang iandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, natatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan ba'y laging
tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutuhan. Subalit nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat iyong ibinigay, dulot mo'y mansaka ng buhay. Dakilang salamat ang iyahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Lord, hallelujah. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kailangan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, Jesus. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin.
dakila, ang iyahanod. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang tanging awitin, magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Taramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Taramang sa buong katawan. Taramang sa buhay, taramang sa taramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Taramang sa buong katawan. Taramang sa buhay, taramang sa taramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay taramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan, nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa buong katawan. May kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kaglagan sa aking puso. May kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kaglagan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart, I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee, I have jubilee that in my heart.
I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee. I have jubilee that in my heart. May kakalakan sa aking puso. May kakalakan sa aking puso. Pangalanan tanggapin si Jesu Cristo. May kakalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay, tunay. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpapakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa galak sa Panginoon kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo galak sa Panginoon kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa galak sa Panginoon kalakasan. Kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, galak sa Panginoon kalakasan. Lakad-lakad huwag tumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag tumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan siyang
naririnig, kawal ng katotohanan siyang sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, hayon makisama is Lord, hallelujah. Lakad-lakad wag umuno, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umuno, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan siyang nangungasala ng gawain na uupol sa ang mga kababaihan siyang pangalawa, hayon makisama sa halim. Lakad-lakad wag kumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Yes, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Yes, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. This all can afford me. Oh, victory, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all can afford me. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, just give me victory, glory, glory, hallelujah, it's all enough for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might,
Not by power and by my spirit, said the Lord. Who this mountain shall be moved? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be moved? And by my spirit, said the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my spirit, says the Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? This mountain shall be removed. And by my spirit, says the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. The Holy Ghost divine, giving the life, giving the life, giving the life. Bless the Holy Ghost divine, giving the life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, it's all over me, oh, bombing himself, bombing himself, bombing. It's all over me, oh, bombing himself. Jesus, bombing himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Oh, bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kabiguran ng lagi, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanda ng liwanag. Layo ng lamang ang siyang pasamantala, sagot sa aking hanap. Kung nasaan di ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta.
sa hangin pa ako, nagbilang saan tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, nagbilang kung saan tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y kulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag buwan ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala, sagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, nagbilang kung saan tungo. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalang ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit natili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y mapapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon?
sa oras ng tayo sagana. Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang sandali. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y mapapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlan ka sa Panginoon. Nag-iisip kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka kapag
sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan ika'y dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na mga kabiguan sa buhay mo, sa kapatamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan.
Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko walang iba. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa'yo, mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang
pasasalamat. Hallelujah. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Hallelujah. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Hallelujah. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat. Hallelujah. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo.
Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp, and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy
kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kudyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay lilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasalin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako
walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Hallelujah. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko lumiipig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito, hallelujah, ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, hallelujah, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako iyong hawak-hawak pa rin.
Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ay may halaga. O salamat na kilala kita. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Hallelujah. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Hallelujah. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay
bigay ng pagsin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang walang siyang magpatawad kahit nakadito ka. Hindi kanya mapabayaan sa oras siyang nag-ibigan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usan. Kapag di na kaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kaya di man nagkamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking itinarinig sa aming kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa cross. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-buksan. Kapag di na nakaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Minsan ko ang puso ko, siya ipinapasok. Ang ating kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang, matapos ang pagdamag. Gamit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Patuloy ang walang kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus ang kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinabalik.
maliit na pangarap kay Jesus ko natagpuan. May bahay tayo sa langit, ang nasa atin, kung tayo'y naroon na, Puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, inayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, ang nasa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, inayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, inayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Let me be the servant, let me be the servant, let me be the service one more time. Didn't have to let me leave you, didn't have to let me leave you. Let me be the service one more time. Let me be the service, let me be the service, let me be the service one more time. You didn't have to let me leave you, didn't have to let me leave you. Let me be the service one more time. Ang aking puso ay kaganatan sa paglingkod sa ating Panginoon. May kaganatan na kawitan sa mga kamangha-manghang niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito, ang tayo mong punin at katalian sa kaharian, sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay kagalatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan na kawitan sa mga kamangha-manghang niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito, upang tayo mapunin at sa kaharian, sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa palan, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa palan, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya. Panahon, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa palan, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Sa'y darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay umaksyon, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking punan. Darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay wakshin, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Lakad-lakad wag gumuro, si Jesus ang siyang naturo. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon.
tumulong. Si Jesus ang siyang Pagulong, lakad na at lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ang hallelujah, pinalaya ni Jesus. Inihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Inihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Inihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Sumawit ang hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Lumawit ang hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It sings and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand. Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand. Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And praise the Lord. Hallelujah. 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 Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po'y nagpapaabot, pumuli ng hallelujah, ng dobleng paggalang pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida, at ganoon din sa di malimutang turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ibabati, hallelujah, sa kanilang beloved children, hallelujah. Hallelujah, at ako'y hallelujah. Lubos pong hallelujah. Nagpapaabot ho ng taos-puso pagkarabi sa ating beloved children. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. At ako rin po'y bumabati manimahal sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved bisita, sa ating beloved viewers. Hallelujah. Ng isang magandang hapon po. Hallelujah. Sa ating lahat, palagpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating mga beloved visitor, kung meron po tayong mga bisita na mahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito pong gawain ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah, na pinangunahan po natin beloved evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida, hallelujah.
Hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah, na ang inyong pagparito at maging inyong panonood, yan po ay hindi disgrasya, bagkos yan ay grasya nagmumula sa dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang mapalad tayo, minamahal dahil nabigyan tayo ng pagkakataon na upang ating mapakinggan, mapanood ang mga gawa ng dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Sa gawain ng ministeryong ito, hallelujah, wala tayong ibang gagawin dito kundi laging magpupuri at walang ibang itataas dito kundi ang pangalan ng dakilang Diyos, hallelujah. Simula kanina, umawit tayo ng joyful at solemn, at ngayon naman minamahal sa patotoo, ito pa rin ay pagpupuri sa Diyos. Ito pa rin ay pagtataas sa marilag at banal na pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, na kung saan, hallelujah, ito po yung mga personal na karanasan ng mga anak ng Diyos, simula ng maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil dati-dati ang kanang mga buhay, ang aming mga buhay, minamahal, dapat kami mga patay na sa ngayon, minamahal. Ngunit minamahal, dahil napakabuti ng Diyos, binigyan kami ng pagkakataon, minamahal. Nandun minamahal ang mga grabing karamdaman, ketong, leukemia, cancer, mga TB, hallelujah, mga bulag, lahat yan at maging magugulong buhay, minamahal. Lahat yan ay binigyang kaayusan at kalunasan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya inyong makikita, minamahal, sa ating mga, maging sa ating mga beloved viewers, sa mga tatayo po dyan ay talagang wala po dyan binayaran, minamahal. Lahat po yan ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, hallelujah, kung gusto nyo pong maranasan at gusto nyo pong talagang mapatunayan, minamahal, maglingkod kayo sa buhay na Diyos at inyong makikita ang kapangyarihan ng buhay na Diyos namin pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na talagang yan ay talagang grabe sa experience sa mga anak ng Diyos na talagang hindi tumitigil sa paghihimala ang dakilang Diyos. Sa araw-araw ng buhay ng mga Kristiyano, hallelujah, talagang ang Kristiyano talagang hindi mauubusan. Actually, sa totoo lang, ang mga Kristiyano dyan talagang nasasabihin nila ng mga oras. Ngunit pagpatotohin niyang bawat Kristiyano, kahit maghapon, hindi mauubusan ng patotoo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sabi nga ng Biblia, tuwing umaga, ang pagpapala ng Diyos ay laging bago, kaya laging maraming dapat ipatotoo sa buhay na Diyos. Hallelujah. Ngunit talagang maiksi lamang ang oras, minamahal, ng mga pagbabahagi, dahil yan po yan kalooban ng Diyos. Talagang nais ng pinakamamahal na Panginoon na ipatotoo talaga ang kanyang mga kamanghamangang gawa, minamahal. Yan din po yan ang talagang atin daw ipangaral sa buong sanlibutan, minamahal. Sabi nga po ng Mateo 24:14, ipangaral ang ebanghelyong ito sa kaharian ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa